tayo maglalechon ng ating pork belly. Natanggalan ko na po ito ng buto at na-score ko na din po ang laman nito diagonally in 2 inches. Ito naman po yung ating lemongrass, onion leeks, bawang sibuyas at lemon. So squeeze lang po natin yung ating lemon at lamasin po natin yung ating karne para ma-spread po natin yung ating juice na ating lemon sa ating karne. Tapos na. Tapos, lamasin na po natin yung ating karne at bubudburan din po natin yan ng asin. Tapos, ikakalat lang po natin yung katas ng ating lemon at ng asin. Mahirap po kasi ang kabilang area lang po ang may lasa at yung kabila naman po ay wala. Sis, buksan mo. At syempre, kapag may asin, meron yung paminta. Kaya bubudburan din po natin yan ng paminta. Ang tapan mo. Ready? Okay na. Pag bibili po pala kayo ng karne, mas masarap po yung yempo, di kaya po yung pork belly o yung belly part nito kasi it is the tastiest portion of the swine. Tapos malambutin po ang karne at malutong po yung balat ng lechon. Maglagay na po tayo ng ating mga spices. So, ilalagay lang po natin yan lahat sa gitna. Yung ating bawang sibuyas, yung ating lemongrass. Ayan. Tapos, we're gonna roll it into cylinder. Tapos, itatali na po natin ito ng maayos at may bed. Dito naman sa wala na tapos tayo isang lang na hindi pa kumamisa. Oh. Okay. Si nanay, oh. Bakit? Ano ginagawa? Ano ginagawa? Hawak ko yung alak. Kanina pa yan sila sa niya. Ito na po yung ating pork belly kanina na nabili. Tapos yung ating chicken. Mag-iikot-ikot na tayo. Ay, kabayo. May manok pa sa abang. And finally, after 3 hours, nakaikot po sa ating lechon belly, luto na po ito. Ngayon, tatantarin na lamang po natin. Nais ko lamang po magpasalamat kay Bok, Pipoy at Roxanne na tumulong para may ayos po yung ating lechon at kay Retsada sa kanyang spaghetti. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you so much, guys! Pare, ano? Oo. Parang pwede na naman. Paano yung hinog mo? Ito. Ay, ito ba? Ay, malito po yun. Ayun. Malaki. Mangunguha po tayo ng lukban. Sobrang taas ng puno, kaya sungkitin na lang.
Yan. Bang. Yan, nag-sip doon. Yan. Belly. Ops. Sobrang sarap. Sobrang sarap. Ouch, ang init. Uy, lechon. Lechon Doon ka lang sa malayo nga. Parang nakikuhanan mo kami ni Daddy. Doon pa sa malayo. Ginupit na. Paritos mo. Lechon. What is that? Lechon belly yan ah. Lag, wala na tikman. Ito na nga. Ayun yung kutsilyo. Asan na si Bok? Parang hirap kainin yan. Mag-iba pa yan. Luto na ang ating lechon belly. It's time to chop. Sound check. Check daw, check. With kasama si Ratsada and Pogi. Okay, kung maganda yung sigat na. Pwede sana. Init. Walang tinidor. Wow! Napaka-juicy po talaga at napaka-flavorful ng ating belly. Malasa ang karne at crispy yung balat. Talagang it's one of the grilled treats that's hand to beat. Talagang matatakam po kayo sa amoy pa lang at saka sa crispy ng balat ng ating pork belly lechon. Yun, no? Ang lutong, no? Wow! Tapos nahulog, ano? Abe, patanggal ako niyan. Pati yung tabo. Thank you. Ililipat natin. Tapos lalagyan natin ng ganyan. O, lilipat lang natin. Wow! Oh no, natanggal yung balat. Hey! Ay, may ano pa. Kasi gagawin natin. Damo-damo pa. Ayan, oh. Sibuyas daw niya. Ayan, oh. Wow, ang init na. Wow. Tirahan mo si Tita. Yung buo. Baka mamaya hindi matirahan. Bango yun. Ang sarap siguro nito. Ano? Kasi ang sarap na. Ano pa alam? Yan o. Ito totoo. Totoo. Matikman yan. Lutong. Sikor. Nga. Wala. Ano mo daw to? Lutong. Actually ba to? Ano? Pork belly. To. Yun o. Ito yung sinasabi ko sa'yo, yung pagkainan sa taas. Maganda ba? Paniso! O, Paniso! Meron pa sa taas, pangot to eh. Ito yung pangot. Parehas nung kalapit. Si Ratsada, taga-paypay. Sayawan mo muna. Ayaw. Oo nga. Mas luto nga yata yun kesa dyan eh. Oh, Pani!
Inanay, napaligid la, oh. Sa blessings namin today. Thank you po for another year of anniversary. Namin na wali. Thank you so much po. O, tara na. Kainan na. Let's go! Loves, guys. Kain na dun, be. Okay na. Sige. Sige. Huwag kang basta dumambot. Dito ka tayo. Ganyan. Kain na. Abrakansi. Kain na. Game! What a night! What a night! Nay! Nanay! Dito na. Ay! Happy birthday! Sige. Take out tayo. May Parang tahimik tayo. Walang sinanay yes. Okay. Wala eh. Busy eh. Sige lang. Ito, sili. Ala, sige sibok. Tug ako ng konti. Ano yung vlog? Ay, di yan akin. Ay, ito may vlog. Ako na lang yung natira, guys. Ako na lang. Talo silang lahat. Tagahawak. Alam niyo ba kung sino tagahawak ko? Si Raksana. Wala ba doon? Wala.